Grabe, hindi ko talaga mawari kung saan nanggagaling yung lungkot. Hindi naman ako stress sa trabaho. Alam niyo guys, nararanasan talaga ito ng mga OFW. Hindi lang ako, marami talaga yung hindi mo talaga maiintindihan kung saan talaga nagmumula yung lungkot na yan. Yung ginagawa mo naman ang lahat, nadidistract na nga ako. Lahat, ginagawa ko yung bumababa ako para hindi ako maboring. Pero iba yun talaga yung lungkot na gusto mong umiyak pero wala namang dahilan. Tsaka yung, hindi ko alam guys. Ito yung mga sinasabi nila na baka kapag hindi mo talaga makayanan ay mapunta ito sa depression, anxiety, ang iba nagko-commit ng suicide dahil hindi nila talaga alam kung saan nagmumula yung lungkot na yan. Ang dami na. Nakipag-usap na ako, naghanap na ako ng mga kausap para lang mapasaya ko talaga ang sarili ko. Yung talagang mawawala yung lungkot pero hindi pa rin pagkatapos mo makipag-usap. Pag mag-isa ka na naman, andyan na naman, nagsiself-pity na naman ako. Yung isa pa yung walang family support, yung mga ganun, wala kang natatanggap na mga kumusta, galing sa mga taong mahal mo. Tsaka, ayun guys, sana yung mga, yung mga pamilya ng mga OFW, kumustahin nyo naman yung mga kamag-anak ninyo kung saan lupalop man ng daigdig, nagtatrabaho yung mga kamag-anak ninyo. Dahil, kumusta lang, alam namin na kinakatakutan namin ang salitang kumusta dahil nga hindi nga kayo nangungumusta kung wala kayo mga kailangan. Yun siguro yung pinakahugot ng lungkot ng naming mga OFW. Ako lumandi na ako lahat-lahat. Ayan, landi talaga ang word na ginamit ko. Lumandi na ako lahat-lahat. Wala pa rin, hindi pa rin sapat yun. Kaya, guys, yung mga pamilya dyan sa Pilipinas, mga kaibigan, kamag-anak, huwag kayong mag-message lang ng kumusta kung may kailangan kayo. Kasi kami mga OFW, sa halip na ikasasaya namin yan, hindi. Dahil sa puno na kami ng lungkot, tapos dagdagan pa ninyo ng problema. Grabe, hindi ko talaga alam kung saan nanggagaling ang lungkot ko. Guys, ganun talaga ako, nade-depress talaga ako ngayon. Ang tagal na, ilang buwan ko na itong naramdaman.